Dahil nga po mga idol hindi pa nakakabawi ang Golden State Warriors sa kanilang mga nakalipas na laro, dapat na nga daw ibangko ng kanilang team si Clay Thompson. Yan naman ang ating unang storya na aalamin dito ngayon. Nasasabayan ko na rin ang balita nga. Mukhang tinalo nga daw po ni Tyrese Halliburton si Stephen Curry ngayong season sa pagiging best point guard. At ang balita babaguhin nga po ng Los Angeles Lakers ang kanilang rotation. Kaya mga idol, tara! Kahit man nga po mga idol na ipanalo ng Golden State Warriors ang kanilang huling game laban sa San Antonio Spurs, nananatili pa rin naman nga po na nasa ibaba sila ng standing at sobra pa rin naman silang hirap na manalo laban sa malalakas na kupunan. Hindi nga katulad ng mga nagdaang season, hindi na rin naman nga sila nakakakuha ng simplein panalo sa kanilang mga home games. Kaya meron nga talaga ngayong problema sa kanilang lineup na dapat nilang ayusin sa lalong madaling panahon. At isa nga po sa mga solusyon ngayon na sinasabi ng mga fans ay ang pagbangko o paglagay sa sixth man kay Clay Thompson. Yes, mga idol, dapat nga daw tanggalin ng Warriors si Clay sa kanilang starting lineup at ipalit lamang sa kanya si Jonathan Kuminga. Mas kailangan nga daw ngayon ng kanilang team ng depensa sa kanilang first 5 na maibibigay ni Kuminga sa kanilang mga laro. Sa ganyang paraan, mapapangunahan nga po ni Clay Thompson ang kanilang bench na siyang posibleng magpabalik sa kanyang laro. Ika nga ay posibleng mangyari rin sa kanya ang ginawa ng Lakers kay Austin Reeves. Samantala, pumunta naman tayo sa ating pangalawang storya sa balitang mukhang tinalo nga po ni Tyrese Halliburton ngayong season si Stephen Curry sa pagiging best point guard. Matapos nga po mga idol na gumanda ng husto ang laro ni Tyrese Halliburton sa Indiana Pacers sa pag-average niya ng 25.9 points, 11 assists sa kanyang 51.9% shooting. Marami nga pong mga analyst ang nagdeklarang eto na nga po ang kasalukuyang best point guard ngayong taon. Yes mga idol, tinalo rin naman ito ang point guard ng Warriors na si Stephen Curry ngayong season since bukod nga sa katotohanan na mas maganda ang sitwasyon ng Indiana Pacers standings kumpara sa Golden State Warriors mas malaki rin naman nga po ang impact ni Halliburton sa kanilang nilang mga pagkapanalo lalo na sa scoring at playmaking kaysa kay Stephen Curry na mas nakatutok ngayon sa pagtatala ng punto since siya lang naman ang inaasahan ng Warriors pagdating dito. Habang dumako naman tayo sa ating huling storya sa balitang babaguhin nga po ng Lakers ang kanilang starting lineup. Katulad nga po mga idol ang napag-usapan natin noong nakarang araw mismong si Lebron na ang nag-request na kailangan gumawa ng Lakers ng pagbabago sa kanilang lineup matapos silang matambakan. Ang kaso lang, hindi rin naman nga agad sila tatalon o gagawa ng trade gayong ayon nga sa balita, balak muna nga po ng Lakers na baguhin ang kanilang starting lineup. Sa katunayan, once nga po na bumalik na ang kanilang mga malalaro na nagtamo ng injury, plano nga po nilang ibangko ang kanilang player na si Torian Prince at ipalit agad sa kanya si Jared Vanderbilt bilang kanilang starting power forward. Kaya ang posible nga pong maging bagong first five ngayon ng Lakers sa mga susunod nilang laban ay sina D'Angelo Russell, Cam Reddish, Lebron James, Jared Vanderbilt at si Anthony Davis. So yun lamang mga idol ang ating bagong balita ngayon na ating pinag-usapan dito sa aking YouTube channel. Once again, this is your JZone TV. Huwag kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe na rin. Pindutin ang notification bell sa aking channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shout out sa lahat ng solid JZone TV dyan. Maraming maraming salamat mga idol.